na ako guys. Ano pang hinihintay nyo? Magpalipat na! After ilang buwan? 8 months. 8 months, no? December, January, February, March, April, May, June, July. 8 months, alam ko eh. December. December, January, February, March, April, May, June, July. 8 months na. Kaya kailangan makasahod tayo next month, guys. Ulang na ako ng $6. $6 katumbas nun sa Pilipinas, nasa 300 yata, yung 300 plus. 300 plus na lang, guys. 600 plus, ay 300 na lang. Sama ka? Sana all. Punta ka sa Jollibee? Sama mo ako, Mac. Sama mo ako. $6 na lang. Oo, sama ako. Yan. Okay na yan. Punta ka sa Jollibee. Hindi yan, ganito yan. Kumusta po? Magandang umaga. Shout out sa mga viewers. Nag-live lang ako. Tinry ko lang mag-live dito sa ang tawag ito? Sa YouTube. Kasi matagal na ako hindi nagla-live dito, guys. Almost isang buwan na rin. Tama ba? Mag-isang buwan na rin. Kumusta? Sino po yung mga nandyan? Mag-comment kayo, guys. Comment. Comment lang. Aray ko, masakit ng paa ko. $6 na lang. Makakasahod ako dito after 9 months. Ay, 8 months. Grabe, ang bilis na buti na lang may mga videos sa mga nakapending na kumikita talaga kahit konti lang. Diba? Shout out sa 1 million viewers na nakikinig dyan. Kung sino ka man, thank you. Maraming salamat sa 1 million viewers na nandyan. Kapisin ko hanggang 10 minutes. 10 minutes lang natin. Kasi mahina yung wifi eh. Itaas natin ng konti. Yan, para medyo may wifi tayo. Kumusta? Sino kaya ang nakatambay na 1 milyon dyan? Shout out sa'yo. Shout out po sa mga nakatambay dyan. Mag-comment po kayo. Kumusta? Nag-live lang ako, guys. Baka sakaling may maligaw na $6 dito. Baka sakali, di ba? Kompleto na yung $100 ko. Sino mapalad? Sino ang mapuso? Wala. Kung walang choice, kapag walang gawin ko na lang dito, paliparan ko na siguro ng 300 plus. Para mabuo ko na yung $100. Walang nag-comment. Walang ads to kasi hindi ko malagyan ng ads kasi isa lang yung cellphone ko kaya hindi ko malagyan ng ads kaya swerte kayo guys, hindi nyo malalagyan ng hindi nyo ma-play ng walang ads. Isang lang tayo 10 minutes lang ako magla-live guys. 10 minutes lang po tayo magla-live. Subukan ko lang po mag-live ng 10 minutes. Tapos kung sakali may magpalipad sa akin ng $6, thankful ako, siyempre. Thankful tayo. Hello! Aslenor TV. Hello po, mega love shoutout. Kumusta po? Bigyan kita ng jacket now para ka dyan, ma'am. Kasi matagal na rin ako hindi nagla-live po eh. Ayan, nilagyan na kita ng jacket. Tinamsak mo na. Salamat po. Nagbigay ka ng thumbs-up sa akin. Thank you. Maraming salamat. Parang bago ka pa lang sa akin, Ma'am Aslenor TV. Ngayon ko lang po nakita yung pangalan mo, ma'am. Enjoy nyo lang po, enjoy lang. Ito, busy work. Kaya busy lang po. Okay lang po, ma'am.
Nag-live lang kasi baka sakaling mahanap ko na yung $6 dito. Malapit na kasi yung katapusan eh. Kailangan nating mag-live kahit konti lang. Kahit mga 10 minutes lang tayo. Malay mo, may magpalipad dyan ng $6. 500 yun, di ba? Sabi mo ng, hindi, sabi mo ng 5, magkano ba yung $6? 300 plus, o kapalang ko na yung mukha ko, guys. Kasi sayang kasi talaga, sayang yung kikita. Kasi kapag hindi ka sumahod ngayon, next month na naman siya. Tagal na tayong dikit host, lumitaw ka sa notification ko. Ah, talaga? Hindi ko na alam, ma'am. Hindi kasi ako masyadong dito, nagdidikit-dikit. Siguro matagal na rin tayo nagdikit, ma'am. Kasi ang ginawa ko dati, kaya ganun. Kaya ang ginawa ko lang kasi, dahil di na ako masyadong nag-YouTube. Basta, upload lang. Kung sino po yung mga pupunta rito, walang problema. Basta lang obligasyon, ayoko na may obligasyon talaga. Shoutout po, DG Idol Vlog, shoutout. Maraming salamat. Thank you. Ano lang naman ako guys, mga 10 minutes lang ako, 10 minutes lang ako. Kasi baka sakaling may lumipad na $6 dyan para makasahod ako ulit. Ay, hindi pala ulit. Makasahod ako ulit after 9 months. Sayang kasi, tsaga-tsaga lang talaga. Hindi na ako nagdidikit-dikit. Basta ako, upload lang ako ng upload. Kung sino man yung pupunta, mas maganda kasi mga organic subscriber. Kapag pinikit-dikit mo, hindi naman lahat yan pupunta, hindi lahat ng mga sinesubscribe mo, hindi pupunta yan. Kasi nga po, may kanya-kanya din page yan, or kanya-kanyang YouTube channel yan. Para ako, ang ginawa ko, pupunta ako sa mga dati, yun, tignan mo ngayon, wala na, diba? Hindi na ako susupport, kaya hindi na susuporta sa akin, gano'n lang kasimple. Kaya mas masarap pa rin po na gagawa ka ng video na organic subscriber, ang pinakamagtitid dyan. Yun ang pinaka the best. Yun ang gusto ko talaga, organic. Yun talagang gusto yung content mo, gano'n lang kasimple. Ayan guys, mag-ano lang po ako at 10 minutes lang ako. Meron pa tayong 3 minutes, ay 2 minutes na lang ako, 2 minutes. Ano lang naman to, update lang naman ako, tapos tagal na rin ako hindi nag-live dito, kaya tinatry ko pa lang po mag-live dito. Kasi dati ang dami kong viewers dito, kaya wala na yata sila. Di ba? 2 minutes na lang po tayo, 2 minutes. Lapit na ako mag-end. 2 minutes na lang tayo. Thank you po sa mga nandyan. Tambay 3 million. Thank you. Mag-end na ako nito ha. Mag-end na ako ng 10 minutes. Jel, kumusta idol? Jel, sino ba si JL? Sino ba si JL? Hindi ko kilala si JL. JL, kumusta? Hindi kita masyadong maalala. Ano pang, saan kita nakilala, Jel? Lagyan natin ng jacket. Ayan, okay na po. Meron ka ng... Uy, Lito, long time no see. Kumusta? Long time no see Kumusta? Naalala kita. Mag-comment ka sa sa mga videos ko, Jel. Puntahan ko yung bahay mo, okay? Lito Barber Official. O, naalala kita, Lito. Ikaw yung matagal dati na inaano kita dati. Pinapa-graduate kita dati, naalala ko yun eh. Hindi na ako nag-live. Na ako sa Facebook. Hanapin niyo ako sa Facebook. Kung ano yung pangalan ko sa Facebook, ganito rin. Kasi doon ako mas maganda sa Facebook. Edward Laksina ang pangalan ko sa Facebook. Mas maraming followers ko doon, almost 200 plus, 200,000. Dito kasi konti lang eh. Doon na lang kayo pumunta. Kaya dito, oo, naalala kita. Di ba? Naalala pa kita.
Hindi nag-live lang ako baka sakaling may palipad sa akin ng $6. Di ba sayang din kasi para kumita ako. Push mo din dito. Oo, pinupush ko naman dito kaso wala. Mahirap dito sa YouTube. Kailangan talaga dito tiyaga-tiyaga lang. Kung magsusubscribe sa akin yung mga followers ko dito, ay may silver button na ako. Kaso ang problema, hindi mo naman pwedeng i-push yung tao na manood sa'yo. Oh. Mag-comment ka na lang sa mga sa mga videos ko, Jel. Puntahan ko yung bahay mo, okay? Punta ka sa mga videos ko. Yes. Organic, gusto ko organic. Alam mo, sa totoo lang na-realize ko na subscribe to subscribe mahirap. Hindi lahat ng mga tao sa'yo pupunta lahat talaga. Naniniwala na ako doon. Malaking malaking factor yung kailangan talaga kapag nag-upload ka ng content mo, mismong tao ang kukusang lalapit sa iyo. Mas maganda 'yun. Kailangan maging matututin tayo. Matuto tayo, guys. Kaya ako upload lang ako ng upload kung sino yung pupunta. Thank you. Kung hindi ka pupunta, okay lang. At least papaano, walang obligasyon na pupunta ako sa live mo, ganito, ganyan. Okay na ako to. Basta wag lang magbawas yung WH ko.